Cek, kalau kau ni mana das mah boleh cek. Agak kita aku mangkusin sa Robel. Tanini. Inday Tanini. The name you can trust. PDIC. Ohayo gozaimasu. Bukayog singkamas. Ang halaman doon ay sari-sari. Ako din si Sherin. Pero mas nailan ko nga si Magumi. Sherin. Rihe. Aserihe. Ha. Rihe. Beret. Achichi. Nakapalit ko og balay sa may Kabantian, Davao City. Tungod sa kong pagpaningkamot sa Japan, nakapundar ko hinay-hinay dulanday. Sawa pa ko kalarga kanihan to nagapaminaw na ko sa inyong CBA ng MOR 101.1 ubing inyong programa. Nangalapit sa kinabuhi. Cheche. Hangtod nakabalik na lang ko. May kiwa pa mo gipang tanggal diha. I love you, Joy Maya. May pag-i-love you, Jeremiah, eh. I love you too. Sa tinuod lang, kausara dyan ko kauyab. First love na ako si Janjan. Loy. Pero kinahanglan ni mo og mag-char-char kung naka sa Japan para sa mga pangkabuhayan showcase. Napunta ka napuntaan, eh. Wala ko'y choice. Hindi biyaan si Janjan. Alang sa akong pamilya. Pero wala may nagbuwag. Padayon ang among komunikasyon. Tungod kay Janjan, nailhan ako kung sa ang usay meaning sa gugma. Tungod kay Janjan, nakatilaw ko kung sa kalami ang pagmahal. Kanya si Janjan. Gigutom. Gigutom si Dudong Janjan. Apan sa dihang mipauli na ko pagbalik na sa Philippines. Yuhaw si Dudong Janjan. Din hina nagsugod. Ang kapno, tsakong kinaboy. Achiche! Umuta kita eh. Umuta rin mag-shampoo eh. Ay, conditioner na. Uy, wala ko naman now para humuwag. Ikaw ba makaupaw ra ba na? Ay, laki pala. Ganyan, uy, ayaw ba? Buksan ka nimo, mapugos na ba yung ko? Pabida ni mo. Ay, nasigluhag diya ba? Kasi gusto ka nga muli na lang ko. Sama na ko niyo. Sama niya akong paghigugma si mo. Sige na lang, uy, basta. Promise di mo, ha? Unsang promise? Hinayay lang ta.
Syagit sa tektorelina ni Manoy. Subda na itong kumbati. Sugdi na ang kumpira. Kailan ka? Kinsa man na. Huwag kailan, no number man. Tubagon na nimo. Huwag ka. Kuan din ba? Ako gini-usap sa Japan, masisirin na nawag na. Kanita magawas na ako, ha? Hello? Hello, Yot. Ay, yun. Masa magang ano orang kagdakuratan kayot? Ha? Ha? Ano ko yun? Ay, Luto, klaro kay klaruan na nga nay nga mga tricycle ni Agi diaw. Asa man kanatog dias gawas? Ha? Nagas gawas, nabungol na kayot. Lain akong lawas yun. Saan ang lawas imong gidala di Aaron? Anong lain man na? Lain ako sa kwarto eh. Nagkas kwarto niya dagan maging mo drag race diya sa inyong tugkaran nga gamay ra mo kana inyong tugkaran diha. Ha? Ha? Asa man jud ka? Asa man jud ka? Muli na ba ako Yot? Ha? Muli na ba ako? Ang mayo. Para sa mga muli. Sunod adlaw, muli na ako sunod adlaw. Sa'yo nga ba, good? Dapat nanawag ka a week before. Yot, Sorry, surprise day. dili na surprise. Di pa uli jud ko sa kong amo. Ano man? Mihinay kay mong bardry oy. Amo ba? Dili pwede ang mga sa po niya mong amo diri nga kabalo gila sa hapon diri nga mga bakang ng hapon di man napasulod ng mga hapon nga bakang. Lahi po nag style diri Yot. Oh, tapos? Oh, boto nga naka-decide na lang ko nga muli. Nya, pero wa pa may kwan diri ang among sweldo diri kay kwan naman dai isa ka ladies drink ra may magdaw kunya kay sa kagabi manalang na isa ka ladies drink di. Uli na lang ko Yot. Di, una ka muli. Ito mga gadgets akong ipangayo. Dala sa to. Ay, alam pakita ang wala to. Hindi, may daghan di ayun. Dalang ta sa kuwanan, LCDE. Diyan na bukas sa CDR Queen mo palit. Mga bungkag dayon. Ay, diyan na lang ko tawag. Gadget, mangyapon na. Di pa ka na, naikuha diyan lang, na-cellphone diyan nga, tulo kasim, pwede masulod, upat kasim. Yut mo nagigamit sa mga amigo sa ilang gatan. Dali rin kayo mag-ubak. Ito ka ba ito? Busimpak na ba ito? Ito na ba ito sim? Hindi, usaon man na ni mo, Bing. O, madyo ko'y madala diri. Lang usaon man. Kumbag, kung mga sanina, imo na ni, o. Saan na eh? Gusto ka stocking yun? Nga ka pukot-pukot na diri. Saan nung stocking? No list ko dali? Sige, magnegosyo takis dadi ha. Matigpa na lang ka. Imo na ni mo ni sikpaw, ni magsikwanta. Matigwag dapya. Ikaw ba? Wadyo kayo inisyatiba? Bahala kayo kung gusto ka muli. Sige na, uli na. Muli na ko dyan sunod simana ha. Sunod adlaw ha? Iyado kay mangayo ka. Kisa man to Yot? Kisa man to Yot? Kisa man to? Yung musilingan. Tawag niya yung bana. Mautag tingo ka ng musilingan, no? Mura man na ganang minyat. O, dali lang. Ikaw man lang ganito ba lagi Yot? Ay, ako nalibog na nung sa inyo to Sumukan, musilingan eh. Uy, sigla ba niya? Sige na, sige na. Muli na ko. Siluha na niya. Kisa pa lang anong isog man na kayo Yot? Pagtarong na Yot ha? Away na sila siyang banas. Ano ba yan? Sayang kayo, 300 dali. Sige na, sige na, sige na. Sige, ingal ako muli na ka. Muli na bitaw ko. Bantay ka ha? Ay, naku, pasunod. Inom mong dagan og ato ka sa shrine na yung malagyag butong diya inom dagag butong ha. Dipinsa sa kidney pangkuan. Ito, squag, UTI, go. Yo, to sa may gusto nimo sabon, magkutaw ko og sabon. Ha? Sige. Akong bahala. Akong amigo nga si Steven Suave rin bahala to. Mga ayaw kong ipikto sa to. Sige. Tadan! Uy!
laway ani. Sakit kay ko ulo na pakong ko. Napakong ko partahan. Abot na malay ka. Oo, masama dyan. Hindi ka gusto ko mabot ko, ha? Oh, gusto ko Nya. bro. Unsaon man lang ni Bill. Humot ka ayo. Putihan na mo eh. Unsa man di ay nang liko biya kog chlorine dong. Bro, babes. Yut day. Unsa man babe? Sa. Yut day, yut. Yut, Abi na asa ko. lang sa lubong yut? Sabi na ko imong tawag mo sa kwatol. Sa lubong na yun ba? Gakson ta karon, ha? Gusto ka gakson ka lang ko nga pareto ko amigo gigakos dito sa. Gakos ka pina-anak yun, ha? Saan mo naman dala? Tequila? Di ko may naman na eh. Siya ka sa tequila. Pasalubong sa nako, dali ah. Di ka mo sagot. Mga gadgets. Oh, Ako din yung pangita, oh. Tara. kan na. Oh, wapo kayo ng calculator, oh. Kasolar na. Sa mana, oy. Ah, di ka gusto ka ng solar. Oh, di ka na di battery, oh. Flashlight, flashlight. Ah. Kato mga touchscreen ba? Sama ng mga gadget. Wala maligyan isda na. Ay, si kan gadget niya ba? Ah, kali nga, gamay kayo nga timbangan, oh. Yut ba? Katong digital na lang unta, mahatag mo lang ang timbangan. Pagi ko ilay mati, dito yun. Yan, masura na nagani ko dito. Yung TV nga flat Gusto screen, ka, ano? gusto ka ni. Ihata ko na ako din sa kong amigo nga si Almario ba, oh. Baseball bat. Katong TV nga flat screen ba? Asa naman to? Yot, maglisod ka. Kanang kalkyo yot, gihangyo ram kayo na ko na to sa basurero nga. Nag-Japan. Ito man yung TV gida lang, ano pa man yung aparador. Na ito yung TV, kanang kanyo, abre-abre lang. Ako na, napakapin flies man eh. Ano naman yung Ay, di ba flash? ni, maglisod magagulit atong yung channel. Otod pala ni mo dito sila lo. Ano lang, kung Japan, may talaga Japon. Yeah. Di ko ganahan TV na. May protector, ano? May screen protector na eh. Mangurintir ba na? Kung ako nasudlan, mangurintir ba itong TV dito gilabtan? Kung ni kutob niyo nga channel ba, o patray nga channel. Salamat Indot ka kay... ni TV ayot, makitod ka ron, makita pa ni mong sinisados. Grabe ng TV na yun eh. Apil naman naman si Sir Demi Moray ng TV-han eh. Nya unsa man ha? Dila ko Kapoy nimo. biyot eh. Anak ka, kay wala ko kanila nga gadget akong hatag nimo. Kapoy yung lawas yun eh. May iPad ba? Yot, kabalo ba jud ka nga. Balik ko na ako, pero ladies drink ra ba mi dito. Si sa kasimanak ay sarami mag ladies drink. Nga, 50 pa gyud ang ladies drink. Kung saan man na nimo. nangayo na pag-advance sa akong boarding house ang landlady na mo. Kinahanglan na 1 year advance sa board. Dito kayo kong babayad eh. Unya, saan man na? Asawa mo ko. Hindi ka mahatag. Wala pa ko ba Hindi dalang ka mahatag. Hindi ka mahatag. Ano ra oh. Ano ba? Sukli na sa kong aeroplano, ticket na ako. Wala na eh. Para siya lang na dito, yot. Naraman din na din mo hatag maniga rin. Patik-atik pa ka mo. Iya pa na, pila na, mga... Pila man yung mayroon ng ready ay? 10,000 man daw to. Jismel? Kape ba, Jismel ay? Kumuli 1.5 naman ni. Ay, para siya lang ng uban, kaya wala man dyan ko ilain ni yun. Pahit nung na ito nagsunan unta. Sige, paits na ni. Sige na, sige na. Nanya, saan man lang ni Be? Parang mahumanatag. Kapoy na ko eh. Anak ka, bihda po na ko ni Be. Ayaw ba? Ikaw ba? O sabi hindi man yung mga hakaw ni. Ano yun? Kapoy na ko. Biga rin mo eh. Ayoko ka na, ayun. Sata. Kamalunga-uhaw kay ko nito. Grabe linog doon sa Japan niya. Karoon marali mong pasalubong sa ayat. Ayat pa ginalaba. Saan Bakso mo ka na? na, tequila. Bakso ka. Ikaw ba? Dali pa ko drebe. Wala lang. Sige na. Siya ng tequila. Upo pa ni bungon. Kaya wala limon. Bungon ka ng hilaw nga bungon. Sige ko. Sila ni mo eh. Sige na kay. Ayaw ko kuha na na ayot. Ilang Yo. Ano? Be, pitkan be. Oh, sige na kay Ninang. Sa mukha. Ina lang taga na bolat. Mga sulod na.
Chayix ba? O sabi mo, uyab, ay, marami naman alipay nga. Maabot ka, tiri? Buta na niyo, eh. Nasuko man na siya, marunalay, man sa ko ang Tagalog ko na siya kalkulito. O plus light nga katong pula nga everyday. Nakita tala ko na yung uyab ito, mura ka ng materialistic kayo. Mura ka ng, ito siguro siya, ka ng, ayahay ka dito sa Japan. Ito siguro siya kung kaya ko sa Japan. Maog yun. Muna na naman ako dito panawag dito. Nangagisi na nang ako mga miniskirt dito kay pakita lang akong leg sa mga hapon. Karon marami dito na karon. Display na gani ko dito, mabaktumbling na gani ko nga pinauna ang dila. Karon wala lagi siya, wala chayix ba? Nayura ka sa akong uyab nga mo. Nayura ka akong uyab nga mo si Tuyix kay ikaw disendan mo to kita Japan. Wala tanya mo siya sa kuwan. Na, malagi na. Ayo saon man ako na kung uyab na ako eh. Nga, gusto ko man niya, di na mo, sa kuha, di na bunin ko niya ihaghag. Parang, wala siya gugma na ako ba? Malain, biya punta kay babae, nakikitan. Kabalo ka nga, nagduda ko anak niya, murag nanansi, kabalo ka na ka ng instinct sa babae? Tinana din ako kikwaso ito kung kiksa kasi alanggatan ba? Ayun na rin ka ng alanggatan di ay? Alam-alam, dito na nagkailas ka, prak anak! Na, marabon na akong lingaw dito sa kuwan. Katong hirap kong laptop sa sa Japan. Magsige siya ko kagan, magkuhan, private namin. Meron pa ka ng kulang piano, eh! Meron pa ka ng kulang piano! Na naman mo rin sa kabuangan daw nga taga-deka. Mandago na natin ito yan, eh! Baik pa. Ay, ako tayo sa'yo, muli na ako dyan, naglipog na ako ba? Naman din kay mahatag sa kuha. Ayun pa kay nanang. Ayun pa kay nanang. Iyot, ikaw pa. Pero wala lang kayo mahatag ni mo. Inaanan na layo ka. Ato pa nga pag-ugobe. Talik ko. Asa na ito trabaho dito day? Wala ba ka? Balik-balik ka na ito istorya, oy. Wala nga katong amigo kasi katong kwan ba? Lupong taga-pamayapa ba? Sige lang balik-balik ng isyo. Sige lang balik-balik ka ba? Oh, kapoy na mga Ginasuwat ka, ginaminits pa yan na diya. Di mo lang na kapoy na mga Ayaw, nanayot, boy, go. Ayaw, kabalo ba juga din ako kaya nga mawakas kung kinabuhi yun. Naram man na. Nyoso, Dapat i-provide ko nimo. Ikang dili ko nimo i-provide, mawala dyan ko nimo. Ay, na pa di mo ito. Wala man juga ikahatag di mo yun. Kabalo ba yan? Upload ka rito niya, wala din kay kwarta. Pero puyo na nanay ka dali di ay. Nyoso. Kabalo ba kang gisugal ako akong kamingaw si Muha para lang maka-upload ka? Ako, yun din alam. Wala kay kahatag sa kuha bali. Ako, ina naman sa akong isugal, masarap akong kami nga. Wala mo, pag dublado pa gani akong kwan pagsugal gani. Nyoso, man inan. Dublado na nga rin. Kunya, inana. Eh, pag inana ko, Diyos, ayaw ba? Ikaw. Ikaw ba? Kabulong ang gusto kayo na ko itong bagong sapatos ni... Anong bagong sapatos ni Jordan? Gusto kayo na ko na, di ko rin mo mapalitan, ana? Pero, kararam na yung sapatos sa... Usay pangalan sa sapatos na to? George. George. Na madre ko aning Saan na? Roberto Ruiz nga sapatos ako na. Ako rin suwatan ako ni Air George. Di ko ganahan ng Roberto Onsoy. Para na, pa kayo na, Tulad naman Ay, sana na nagamit ba? Tulad naman nagtrabaho dito sa Japan. Dili ko na, takla na yung sapatos. Kung magkano yung mong ipangita, pwede mo na yung maluwali yung basketball. Paak pa kayo na sa court, lagi na puntangan yung mag-subtrace ng court. Ayaw ko gubya, iyot ba, iyot. Yun. Wala na kay kahatag sa kuha. Ang tanaw akong boarding house. Palayason ako diri ako kay kabayad. Okay, problema na. Nakuyatag Ako mo. TV, flat screen TV. Ayan kayo. Wala kay gigatag sa kuha. Karang Yun. ni kabinet ka na yung pakapin-fly sa mong gihatag.
Ako ihatag ni mo yun po. Ikaw, ay Sulit na kayo. Di lagi kakalayat. Kung ay kabalakan ako ihatag ni mo. O, kayo, na pa ni mosquito yung duyan. Kung duyan-duyan lang mo sa kayot. Pangita lang ko iting seat ba, diya para di ka pag ulan-ulan, di ka mabasa. Amo ba? O ba? O sige, magbulag ta. Magbulag ta. Yun, kaya. Yat! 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 Dyan! Dyan! Di ay pasal wala na kwarta biyaan nila na yun. Di na ako makaya, di ako kinabuhi. Kinang lagi manigkamot ko, di na ako magsali katutuwa na to. Diyan, matay na ito kung bumalik sa kanya dyan. Bulag tayo mo gusto, ha? Pwes, magbulag ta. Magbulag ta. Magbulag ta! Hello? Musmus? Musmus ako, be? Thank you. Yataki tombe. Bukayo. Ano to, arimasen? Ano dyan? Bye-bye. Hay. Haya. Iya. Salamat di badan alago niya kwarta na ko din. Nakabaligyan din siya din tulo katapok ka basura. Padala ko niya pulo kalapad daog na ni. Yes! Nong? Okay na lang pala, Nong? Pusti na, Nong? Ma'am, okay na diri, ma'am. Ito na nitiwasan na niya di kay nangurong pa man ko diri, ma'am. Ay, ma'am. Kung saan man yung poste ni mo sa akong balay, Nong? Saan man yung tuntunado ni? Tuntunado na, ma'am. Tuntunado na. O saan man yung libilado ni? Lipilaso. Iyon na pa. Anong iwi lagi ni? Hiwi, ma'am, hiwi. Saan yung poste? Marami ni sigarang barina? Ma'am, di pwede nga. Marami blade sa barina man yung mong poste? Di pwede nga mahiwi, ma'am. Di pwede. Ha? Di na pwede kay kabalo biya ka nga. Kuha naman yung 3 stories sabi na mong balay. Mau ba? Sige. Ako lang ipa-outro sa ako engineer, ha? Sige. Asan to engineer ni mo? Engineer Taro. Engineer Taro, ako ba? Ama ba? Tawag ka dito. Ay, busy pa ng chicks pa magod to. Sige lang, ako lang tatawag ko na dyan, ha? Sige na. Salamat. Natindog na gano'n akong dream house. Na siya ay dining set. Kompleto na siya ay master's bedroom. Tulo ni ka master. Wakan! Gubala ko na ba? Hayot, flowers for you. Who you? Kailan eh mo ito. Huwag akong kailanin mo. Get out. Sorry na, good ay po. Kailan pa ng importante. Ay, isa. Saba! Uwi mga ikaw. Ako sa mga... Aba. Ikaw pa nagpaisog-isog, ha? Pwede ka sa balay. Pwede ka lang ka pa. Asa mo gira na ka, kaya napo na kagbalay. Ayaw ko ka. Ha? Ano yung balik pa ka dali? Ha? Ano yung balik pa? Mga gimingaw? Huwag imingaw, anak. Ha? Ayaw ko na ha? Papaan ka na ko swero. Pantay! Yut ba? Sorry, Ha? yut.
Yun, sorry na kaya nakarealize Kita ka na ko. ko mga ero, mga wall na. Nakarealize ko nga gimahal gyapon di kayo. Usa lagi mahal. Usa lagi mahal yot, ha? Magka kay tagnaong ba? Kali ka rin, kinabi ka na ko'y kwarta? Ha? Kaya na ko'y balay, ha? Sorry na good. Ang to dito po yung mong bulingos, yung mong lasang, yung mong one bat cave, di mo. Hilas kaya ka, taga ka lang kong calculator, taga ka lang kong TV ko may tagaan, ikaw pa yung masuko-suko, ha? Sorry na good. Kabalo naman ko mahatagan ako ni mong laptop karon. Sorry na. Yot, kabalo ka? Ha? Magka kay kang naong dyan ba? Magka kay kang naong ba? Gusto kay papa? Saman, wala ko ni mong gimahal? Ang ka ba? Wala ko ni mong gimahal? Wala na. Bakit? Baka ba? Baka. Saman, ha? Ha? Ba, sorry na good. Gusto kayo kaya ito akong Pinoy katigre. Ha? Yun ba yun? Inatang ni Angol Chabit. Yun, sige. Saman. Gusto ka? Awalay! Awa! Layas! Layas! Sentimental confusion used to say